Kasi nasa maingay din sa labas. Mami daw nagagalit na doon si Mami. Hindi ako galit dito. Pero yung samahan niya hindi ko galit din siya. Dapat ka malaki yung mga gate dahil hindi sa ano, okay lang yun sa hindi, abot niya, sinabi niya sa amin kanina na ano, pero hindi niya i-invest na. Diba naabot niya? Diba ano sabi niya sa akin kanina? Malapit sa ruleta. Sabi na bumawi si Kuya. Bumawi si Kuya. Pero sa akin, inumerat ako na rin yung mag-aan yung pilay. Hindi. Pagkasabi niya, sinunod sa salita ako, sabi ko, ako lang sabi ko, ako yung salita. Oo, mami na daw, sinabi niya. Hindi ko rin ninamin, eh, syempre po ko na lang. Umami na ako. Ito, nilakasayo ko lang. Sa kanya, may sa akin. Sabi sa akin, pero na pinakita niya yung video. Pero yung pinost ko rin yung ano, ako na lang yung Yun. hindi, pero dito na tumawag binigay din sila. Oh. Oo, sa bagay. Sige, siguro rin siya kang ano, hindi ko kayo lang. Bago saan kanina tayo. Kaya nga pa siya yung mga kanina pa Alright, good morning. alam mo ka ba? Good morning sa two viewers. Pause muna ako. Mag-split muna tayo. Ito. Kita ng kape. Tayo magkape.
Tayo guys. Di maramihan yung natin. Meat. Diligan natin ang tubig guys kasi daming mga lamok.
Ay, salamat. Nagbukas na si Naikiti. Bukas ako ng gripo. Maya, mawala ang tubig eh. Yung sabi niya walang bakit. May ginagawa. Ha? Isang araw ka walang abiso na wala. Ang sabi ng akisi, wawala, hindi naman nawala ng mabiti ng abiti. Paano eh? Ano oras na mawawala? Wala ka lang. Sabi nila eh. Sabi ko, tapos na ata ang gawa. Ha? Mga tapos tayo ang gawa. Alam mo? Nagagawa ng bahay-bahaya ng pagkakas. Ano naman ang Oo, itong ano? Guys, kain muna tayong lugaw. Pasulpot-sulpot lang. Para mapundi yung ano ko ah. Bumbilya. Lah. Purap-purap. Bumbilya ko purap-purap. Hmm? Iya. Ay, wala pa ba? Baka mamaya mag-deliver. Kasi ano lang, sa tinda lang ulit na, umuwi probinsya eh. Gato.
Ano yung ginagawa mo ba dyan? Abe! Ito ilalagay ko dito sa kulungan niya. Tignan mo. Wala na, kundi na. Wow! Ano na ito? Wala kong pagkain o. Buka na. Buka. Mamaya wala na tubig. Sa bano pa naman yan. Ang magamit tubig. Nahihina. Mahina ang tubig. Baka mamaya ba? Bakit mahina naman ang tubig? Mga, siyempre, Sabado. Tulad dati, oh. Mahina ang tubig. Laba ko kanina alas 2. Kano baboy na yun? Kano baboy? Pre, ano? 360? Ha? 360 sa inyo? 360 mata, baboy. Limpo at 370. 370 lang sa inyo tabon? Yung iba, ano, 400. Limpo. Makaisa na, kamaglali.
Abigail! Saan ang pusa mo? Saan ang pusa mo? Puting na puting. Simulin. Yan. Ganda ng lugaw. Hintay. Ay guys, kahit ako lugaw. Lugaw. Tapos may ano. Di, init pa. Tinakpan mo lang ng dahon. Este dahon, plastic. Shout out sa One Viewers. Good morning.
Ha? Unti-unti lang. Baka may bumili. Oh, nabili niya siya may order. Yung nagpadala sa kanya, si Atong. Yung bayaw niya. Pati di ma-record. Oh, aga ako kinawa ni Johnny. Oh, malamay-lamig pag tanghali ora medyo mainit. Ayan guys. Pusin ko yung kain ko. Loloy? Itong una dito nagtinda. Sama ni Marites. Basta na siya na anak nila. Isa lang? Si Marites sila na anak. Bukas na yung gripo mo. Kuan? Oo. Apat? Apat na. Ay, sinuli mo si Matipid ah. Ha? Ewan ko, mag-isa lang. Sa akin na wala pa. Ha? Sa akin, di pa napiga. Sa'yo, wala pa. Wala. I-focus ko mula sa mga pamangkin ko, mga babae. Nagpakasay ka kung bari. Ba nga ano? Wala rin naman. Ay, kung ganda ang kuha namin, siguro kami pa ngayon. Eh, hindi mo Sabi ko, ha? Nung umuwi ako, ay yung dito pa akong bumalik, gusto na manghingi ng sus, buwan-buwan. Eh sabi ko, punta ka na sa bukid, hingi ka na ng doon, walang problema doon. Kasi sila mama lang doon, kuha ka ng bigas. Ngayon, kinuha na, nagkalaman ng bigas. Kadalasan noon sa amin na ani ng mais. Hindi kakain ng mais. Hindi na lang noon. Tapos, ayun, dala ng kabuting kahoy. Hinayaan lang kabuting kahoy doon. Hindi naman sus, nagalit. Hindi na. siya pinanganak, siya lumaki, di ba? Oo. Ano siya sa may lumayo? Iwan ko. Hindi, sa isla, lugar na ito ni. Yung naging asawa mo, matagal mo na bang kilala yun? Or bago lang? Nung nastabay ko doon sa probinsya, nakita ko na yun. Bata pa yun eh. Kalalaro ng mga pinsan ko doon. Ngayon, nakatatsa sa text. Chat ba? Chat. Text. Doon kami, na-developan. Ang gusto ko talaga, kilala mo dati yung pamangkin ni Tibing? Tibing nga dati nagtinda dyan. Ako na, di alam na. Hanggang ngayon, di kami naghiwalay noon eh. Chat lang kasi, text lang kasi. Nung umuwi ka ng buhol, nagpakasal ka, bakit ka naman kasi
Ang lakad noon pag-uwi ko, April ba yun? Oo, April. Ang sabi niya doon, uwi yung ano, syuta ko, ganun, uwi daw, mamanhig ka na. Patay, sabi ko, mamanhigan. Sana, pumunta ko sa lugar na, nag-meet kami dito. Patay. Dating ko doon, na ano na, kalat-kalat na sa barangay, mamanhikan daw ako. Yun na. Umalat na yung issue na pamanikan ka. Ang daming, ano ko? Daming sinasabi mga kamag-anak, Kunti ngayon. kala nila mayaman. Kunti ngayon. Kasi may tiyahin kami doon na nakatira sa lugar nila, mayaman. Kaya nga, di ngayon. Sinabihan, sabi yung tiyahin niya, kala ko mayaman ka. Sa uli ko na yung pamangkin mo. Tira lang palang habol nyo, ha? Kaya nga, kagaya niya, nagpakasal ka. Gusto mo magkasama kayo, hindi ka makapag-asawa ng ano kasi nga. Magkano ang analunan ngayon? Dahil tapos ilan taon bago ano. Pwede. Siya naguna. May anak nga sila daw eh. Oo. Kala nila maghabol ko. Kung mayroon sa ako, may kakayanan ako. Kung maghabol siya, pwede ko sa kasuhan kasi may bilhin siya, may anak na eh. Pinost pa niya. Kapal mo ha. Hindi ka ayaw mo ng lugar namin. Ayaw mga sabi-sabi ng mag-anak mo. Kala. Samantala lang, hingi lang pagkain lang doon. Ay! Kwento-kwento, napuno ng tubig. Yung iba nga, tagal-tagal yung Wala, artista nga na eh. Mayaman ba? Hiwalay pa rin, no? Kami mga artista, dami ng titi na kinain ng mga, ano? Tinang si EJ Raban, natapos pa kay Palitia. Uy, nag-live pala ako sa YouTube. Dami pa akong sinasabi. Diba, si EJ Raban? Mm. Ano naman, bakit naman? Bakit kaya naman? Diba nagsama sila? Ijirabal si ano? Aljor. Si Angela sa akin, si Kylie. Sabi niya, nakirasin. Ngayon, ko na naman, si AJ. Tapos, ano naman, si Richard Gutierrez naman, si Bobby Imperial naman. Kaya sila ikinasal ni Sarah Nabatis. Kailan tayo sa bulan. Wala pa. Kaya talagang pagka nagkasama ka, kailangan hindi na kayanan ka na talaga na hindi napapanood ko ang mga ano, nag-release sa Saudi, yung mga nag-vlog. Saudi, iba yung kahit pinsan nila, nagiging asawa nila, pero hindi sila nagkakaroon sila. Sabi nila dapat, lalaki raw, ang kasal, kailangan may sarili ng bahay, may sarili ng puso, Oh. may sarili ng ano, hindi rin ko lang parang pagkakalaki sa kanila mga kasama ko nagpasok sa magulang. Isang pinapanood ko si
may sa ano, sa Riyadh siya eh, may sa Pinay Vlog. Yung alaga niya kasi, nagpapagamot sa ano, nagpapagamot sa Spain. Nung nasa Spain muna yun, ang kasama yun sa Ingaya, yung Pilipina rin. Ngayon naman, balik sila ng Barcelona, ang kasama siya na. Wala ka? Wala ka naman yung wala. Ang nabapal. Wala na tayo. Kaya rin ako nila, nagkiwan naman sila doon ano eh. Sandra, saka yung ano. Isang yung vlogger din ako, yung may bakery sila. Pakita sa mga. Taga-Barcelona na, taga-Barcelona sila. Ang hindi niya pa nakikita yung sa ano, Jess Vlog. Kaya sa Madrid naman kasi si Jess Vlog, isang taga-Madrid naman. Sa YouTube yun? Vlogger sa YouTube? Pe, pakisuyo lang ako, Pe. Dato, yung din? Si Alfred, wala rin sa Amerika eh. Sino? Alfred. Kasama yung laro nila ng dumpster dati. Kasi mag-asawa dito sa ano, Pilipinas. Yung mga bahay nila sa Pilipinas. Daming vlogger na yumaman, no? Pero si Alfred, talagang may kaya na siguro talaga. Gawa ng nagbago niya. Sipulan na sila ng mga vlogger kung may pandemic eh. Oh, doon nila umangat. Oh. Yung sa akin, dati kung napatuloy ko ba, malaki na subscriber ko. Ngayon, na 11K na. Dati abot yung ano eh. Oh, minanaw. Ay. Si? Oo. Ang madalas ko panoorin yan nasa ibang bansa, hindi running. Yun, maganda. O sa Pinoy, ay Pinay ng, ano ba yun? Australia. Yun. Taga sa amin yun eh. Tapos ang anong mga content na dyan, magtanim na mga gulay. Sila ang mga content naman nila. Oh, magandang routine yan. Magandang routine na. Gising na. Pagising na umaga. Dami nanood na. Kuha na siya eh. 3 million subscriber. Ano lang, ayang kuha doon sa sa ibang bansa. Ang routine niya, magtanim ng gulay, travel vlog. Driver pa siya ng yung mag-araro ng traktor ng taniman ng mais, pasaway. Oh, babae yun ha. Bisaya. Oh, bagong gising niya, kausapin yung mga tanim na Meron si Melasin ba yun?
Si Mela Sims. Yung taga Surigao. O, nasa ibang bansa din. Oo, di ba? Natirahan sila sa Australia. Tanang Dagat, di ba? Oo, ngayon, nasa... Ano? Nasa Australia na Australia ba siya? Oo. Di ba nakatira sila sa camper? Oo. Tapos sila, gawang ng trabaho nila isa. Ayun, nila sila. May bahay na sila ng sarili nila. Oo. Ipon lang siya, ano. Laking lang sahod sa YouTube yun eh. Ano yun eh? Yung ano niya sa palaistahan niya doon, di ba yung bahay niya nasa gitna ng ano? Nanakawan pa yun, nasa gitna ka na ng tubig. Oo, nakawan pa. Eh kasi daming ano ba. Pero nagtaka siya, ba't nakawan ng migay naman sa mga buong barangay sa lugar nila. Nang migay ng bigas, pagkain, isda. Kusa lang na ano ba, mga nanginggit. Lobster na. Magkano na kilong lobster? Dito sa atin dito, mga Makapanood ng ano, ng presentation ng lobster. mahal lobster ha. Ano, yung kasama nito, Tony and my kids, na namin yung mga pinisip na magpapita sa... Mamaya na ba ito? Talaga nila yung ano, yung mga pinisip na magpapita. Oo. Lobster niya, ganyan no, iniuwi yung asawa niya. Lalaki. Teacher mo yung asawa niya, alam mo kung pinisip yung asawa niya, lobster, tuna, salmo. Saka sa kanila yung mga ganyan kalaki na asawa para sa ganyan. Binabalik nila sa Yung ganyan kalaki, alam mo, nakapagay. yung maliit, ibalik mo nila. Yung malaki lang. Kasi meron silang sukat sa susunod. Lobster niya, pagka ano, manguhuli, ang dami. Lalo na kapag yung ano, season ng lobster, yun ang talaga ang Saan po ba na yung ano niya, sir? Yun naman sa Spain, lobster dive naman. Oh, meron. Sa ibang lugar sa may Greenland, nila, mga vlogger, mangmingwit. Pero ibalik na naman nila ibalik pa sa way. Sarap naman. Tapos sa Lapu-lapu. wala siyang dugong Pilipino. Ang nanay niya Thailander, tatay niya Chinese, taga-Finland. Oh. Tapos, tinakastan siya ng tatay niya sa nanay niya sa Thailand, dinala siya dito sa Dumaguete. Dahil asawa yung tatay niya dito ng Pilipinas. Kasawa tata ulit na. Kasi tatay niya ay parang siman. Oh. Kaya naman trato siya doon, minulesta siya. Basta kapag kasama siya, ay, nasa Pinas. Hindi mo maisip sa kanya, may inspiration. Kainin pa rin? Ito nakakakuha sa ilang trilyon na pieces. Naman, karamihan na po ano nila. Ano, mga
Oh, prutas naman. Galing mag-ano lang, no? Kung harvest prutas, magtina lang, gamitin. Ano ba? Kasi di ba isang balot doon? Oh. Pag isa lang ang differential, pinatapon na yun. Ano? Pilipinas, kahit ang nasira doon, yung pa rin yung presyo doon. Naman ikaw na kasi. Eh, mahal eh. Doon yan ang pasalubong mo. Magamit dala. Bakit nyo lang dala nyo? Oh! Kami